guys, it's Ima Puri. Welcome back to my YouTube channel, and for today, I will teach you how to make YouTube end screen or outro. Ano ang YouTube end screen? Importance, nilalaman nito, at kung paano gumawa ng YouTube end screen. Before that, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates and upcoming videos. So ano nga ba yung YouTube end screen or outro? Ang YouTube end screen ay yung makikita nyo after ng mga napapanood yung YouTube video or sa inyong sariling YouTube video. Example, ganito. Bakit importante na merong end screen ang iyong YouTube video? Napaka-importante po na may end screen ang iyong YouTube video para alam ng mga viewers mo kung ano ang next video mo na pwede nilang panoorin. Kung wala kang YouTube end screen ay hindi po nila malalaman ang susunod mong video. Ano ba ang mga nilalaman ng YouTube end screen? Number 1. Social media accounts mo. Kung bago ka sa YouTube katulad ko, napaka-importante na may social media account ka talaga. Kasi doon mo may share yung bago mong videos or yung links ng mga bago mong videos at para ma-discover ka ng iyong mga friends or balay mo, mag-viral pa yung video mo, di ba? Doon din ay mas madali kang makaka-interact ng iyong mga viewers. Number 2, subscribe button. Number 3, videos. I-discuss ko po ang kinds of videos na pwede mong ilagay sa YouTube end screen mo sa next video ko kung paano maglagay ng end screen gamit ang iyong mobile phone. Abangan niyo po yon. Number 4, playlist. At yun ang mga nilalaman ng ating YouTube end screen or outro. Paano ba gumawa ng YouTube end screen? Tara, samahan niyo ako sa aking cellphone screen para matingnan niyo ng maigi kung paano gumawa ng YouTube end screen or YouTube outro. Let's go!
At the end of this video po, makikita niyo kung anong ibig sabihin ko na end screen. At yun na nga po kung paano gumawa ng YouTube end screen or outro. I hope this video was helpful. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates and upcoming videos. Thank you guys! Bye!